Sa August 28 na ang pagsisimula ng election period kaugnay ng barangay at sangguniang kabataan o SK elections. Kabilang narito ang paghahain ng certificate of candidacy ng mga tatakbong kandidato at pag-iiral ng gunban. Habang nalalapit ito, patuloy ang paghahanda ng Philippine National Police sa paglalatag ng seguridad. Uh, together with our uh, line officers, mga regional directors and uh, in coordination with the other agencies especially the COMELEC Talagang uh, marami na tayong meetings na ginagawa. Sabi ng PNP, pinaka-pinagtutunan nila ng pansin ang mga probinsya sa Barm at Negros. Yan ang medyo talagang uh, uh, mainit ang discussion natin. But as regards uh, to the preparation, uh, we are intensifying our operations uh, on matters that uh, we think uh, we could would uh, contribute in uh, coming up with a peaceful and honest election and orderly. And the part of the PNP tuloy-tuloy ang identification na yun namin jan But the official list, uh, official uh, listing uh, will come after yung talagang uh, joint uh, coordination with namin. With it. Isa sa pinaigting ng PNP ang pagsugpo sa mga private armed groups o PAGs. Sa datos ng pulisya, apat ang aktibong PAGs habang higit tatlong po ang potential. Sa mga loosed firearms, higit 48,000 na ang nakumpiska ng PNP kung saan labing apat na individual ang naaresto. Patrick de Jesus para sa Bayan.